Sa kabila ng banta ng coronavirus ay hindi napigilan si Governor Cadiao na mag-abot ng tulong sa mga Antiqueño. Itong Martes, sa ginanap na People's Day sa Antique Provincial Capital, ay namigay ang ating gobernadora ng higit sa 1,100,000 pisong tulong pinansyal para sa AX, OFWs at mga daycare workers. Dagdag pa ang 8 jetmatic pumps na makakatulong sa patubig ng mga Antiqueñong beneficiary. So kadyang adlaw ang panagtag kang provincial government 1,127,000 makunura katuanay makonsada hindi ta pagtugro 1 million ra hay kulimuon mo ra nga konkreting kang sangka kalye may 100,000 si gobernador. So til ka wa nagkalipo amura na turi ang tigyan pero lang naisip niyo kurakot agad mapatsakan di ka Antiqueño. Amo kanira ginatawag kita kadya nga insurgency free. Hay, kung ang Antiqueño salat sa bulig, siyempre kung sino kay kanyo dyan nga hali. Wala mga bata ko mga laki, at sa bukid, yung mga ano ko, sa mga komunista, hindi na mataborya. So, kamay lang dyan, lula, manding, kamay lang dyan. Pero, kwarta dyan ka mga Antiqueño. Ayon sa gobernadora, ito nga daw ay isang patunay ng kakayahan ng mga kababaihan pagdating sa tapat na pamumuno at nagbibigay serbisyo mula sa puso. Isang diin kawaagto ang tawag na sa Antique, the rising star of Western Visayas. Amorya ang obra ka mga bayi. Ano din yung malaki? Women's Month. So, na lang mapabugal man kita, di ba, no? Ay, stadya, dapat isipan ka mga laki. Mabagat ninyo, tama, itsawa lang. Kundi, partner ninyo kami para sa pag-improbar ka ating pamilya. Malaki naman ang naging pasasalamat ng mga nakatanggap ng financial assistance mula sa ating gobernadora na gagamit umano nilang panimuda sa negosyo. Ako dati nga OFW kang Hong Kong. Naguli ako rito kay nabadlayan kita ko kakan nga sitwasyon rito. Nag-ayo kami kang financial assistance nga kung pwede matawan na kami kang livelihood. Sa kadya, na-approve man lagi ni Gov nga natawan na kami kang sari-sari store. Hindi rin kami mabadlayan nga mag-ubra pa sa agwa. Kag makabulig sa amon kita adlaw-adlaw ang yang kapital nga gintugro ni Gov kay namon. Gov, turo-turo gid ka salamat sa imo nga bulig nga gintugro mo kay namon. Ako po si Flor Labanon, dati nga nag-obra sa Kingdom of Saudi Arabia. Bilang sangka bodadera kag bidder sa sangka shop. Antusan ko gito nga magbuhay nga amo nga tuig para sa pagtuon natin bata. Ay sa kadya nagapangag lamang ako, nagapanglunod, kung kaysa nagagarab. Ganing agop, salamat sa pabor kag sa bulig nimo nga gintugro kadya anakan bakal gid ang mabulig mo. Kag kabay pa nga duro pagid nga mga OFW nga mabuligan mo nga kung sa diin makahagan-hagan sa amon pangabuhi duro gid salamat. Nagpapasalamat ako po sa tulong mo sa Public Livelihood Program. Ito ay tugang sa akin business at nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos at sa mga staff ng OWA. Nanggaling ko sa buhay sa Kuwait, sa Dubai, at sa uli ko pagpunta sa Singapore po. Nalagaan ko po ito, malam. At ang nanay ko, hindi ko maalagaan dahil sa mag-abroad ko. Ang nanay ko may kapansanan, bedridden na ngayon. Ang gusto kong kapatid, may sakit ako. Ma'am, salamat maraming taos pusong sa pagsasalamat ko po sa iyo, sa bulig mo at sa tanan po ng OFW ng mag-aawi ng bulig program ng OWA.